Angel Garcia. Yes. My May is watching. Ay nagtangkal at umeng, tunggal at babae at umteng. Kun di adigdiga, damdama lang idan karidam. Ay nagtangkal at umeng, tauray no text makipin at naganen. Pasaak lang itilo, kaya't nang makipalo sa kamang tibalo. Kastat ubra kakapsat, uray itantaat dang asawak. Single nagpay kunkunap, jakman amuno wapaya pachandak. Naduma-duma iti biktimang, balasang ken balu patulat. Ang yang dimteng didigrata, dana anakak, no jak ibalay patayendak. Ay nagrigat gayang tikas tiya babaero. Maibus ti kwartam, maibus ti pirsam, pati ka babainam. Ay awanin dagit isanikwak, nagbibingayan dan. Awan pa yan pagtaengak, mga klon kaniya. Ay nagtangkal at humang, panagadot inagkapagpakanan. Sustento adawat da, nujak ided agyanak metiseldam. Ay nagtangkal at humang, ang dani ag mga agpagkalan. Dep-dep paek te babawi, krig-rigat na taraki, nahilig ti babae. Ay nagrigat gayang tikas tiya babaero. Maibus ti pisam, maibus ti kwartam, pati ka babainam. Ay awanan dagit isanikwak, nagbibingayan dan. Awan pa yan pagtaengak, ang mga klon kaniyak. Ay nagrigat gayang tikas tiya babaero. Maibus ti piksam, maibus ti kwartam, pati ka babainam. Ay awanan dagit isanikwak, nagbibingayan dan. Awan pa yan pagtaengak, ang mga klon kaniyak. Ay nagrigat gayang tikas tiya babaero. Maibus ti pisam, maibus ti kwartam, pati ka babainam. Ay awanan dagit isanikwak, nagbibingayan dan. Awan pa yan pagtaengak, ang mga klon kaniyak. Nasamidak tatay po nga. That is sound effect na nga talaga, the original na. Okay, for those kaya na gumata nga po ti CD CD Ming entitled Ayog Isabeleño by the Isabela United Artists. Please feel free. Bye. Kunan lagi na yung tigugyo din na. Please feel free to log on to iTunes.com. Mga kayo itipi physical copy na po dato'y kakaiso na may sa tinabati. So wag ino na kayo ano po.
And kadagiti kaya na magumatang nga po dito Hawaii. Please get in touch with Kabsat Kathy Cabal Salvador or Catherine. Isumatan na po apo ni Congresswoman Catherine. Adita po Hilo Hawaii iso na. Yan, nalalakan o dita Hawaii to Hawaii. Any point of Hawaii. Sir, pabati po kay Janice. Janice na mahal ko siya. Salamat po from Israel. From Dex Kpo. Kwepo. Kwepo. Papukaman JM. Papukaman JM from Kingdom of Saudi Arabia. Thanks from May. Certo May, yeah. Jamo. Sino ba yan? Basta May na ganda. I could no friend. Kuya, pa-shoutout na TFD din kong chapter nga officers and members nga labas na. Nagpumanan kini Ate Ella Banadero nga madipay nga makaturog. Of course, siguro dahito yan tumaudi nga sunatatan na medyo masapol to tiagin na natanasa pa to ti biyahe na bigat. Papanam. Apan DJ provincial capital of Isabela in the observance of the Bambanti Festival. So it mean apo ti maudi nga shout out sa mga babaero dyan from Teza Alejo. Narod, thank you very much for being with us. And this has been your Manong June. And of course, June Mark, Pastor, Provitor. Ay pusit, biwak. Oh no, oh no. Oh yeah, nakataka. Si tataleka kilata ti padaka harswa. Jak nga ugalit ang dua-dua. Dua-dua. Oray no kwarta ti pagsarita anta. Nasempalat at panunod ko. Kanuan niya ti panang ipagaruk ko. Kadagiti padak at tao. Isumiten ti amag nga inaramid ko. Ken ako, yaman ti panakilangin niyo. Panakigayem yu dito'y mo. Yung pangaasiyo kung maikaten yo. Diskompiado, kinaawan talit mo ti para matao. Di bawit mo kit dapat ada resibo. Pati tingting ken gargaraw ni baket mo. Diskompiado, uri siya sinusika kit diskompiado. Pati anak mo no ang pasyar guardiado. No ang pautang ka dapat ada titulo. Pati katugang di nakapulos mairitan. Ay nagpuskol kit ti tarupang. Kaya't nakapay nga ilutuan. Kaya't tinamisan nga nagkirkir sunat kwartoyo. Tingam gamit mo inimbentaryo. Pinagbalin mo mabaring kugkog. Sino ka ayat ti pagarod mo. Perfecto ka at tao. Nasisikal at gusto. Nalintig ta panunod mo. Amin may tataon pagarit mo. Kaya't neng-neng. Nung nagsardin na panunod. Binugawan mo leng-leng. Kaya't mo no trabahador kitin asasardang. Kapunta ang silsildo trabaho na diretso. Amin na masabat mo ba sa ang panunod da? Nuumisang ibagam nga kagkatawaan da ka. O bingwin no barito. Bakit na kaya mo? Awan magkatangay mo. Amin na kagkapsat mo. Di da ko sunada. O galing at kaken ka. Amin kitaglisino kasta nga agawis ka. O bingwin no barito. Bakit na kaya ko? Awan makadangay mo. Amin na kagkapsat mo. Di da ko sunada. O galing at kaken ka. Amin kitaglisino kasta nga agawis ka. Diskompiado, kinaawan talit mo ti para matao. Pawit mo na dapat ada resibo. Patitig-tiglekan gargaraw na bakat mo. Diskompiado, uray siya sindusika kay diskompiado. Pati anak mo no ang pasyar guardiado. Huwag pautang ka dapat ada titulo. Pati katugang di nakapulos mairitan. Ay nagpuskol kiti tarupang. Kaya't nakapay nga ilutuan. Kaya't di na minsan nga nagkirkisunat kurtoyo. Tigam gamit mo inimbentaryo. Pinagbalin mo mabaring kugkog. Diskompiado, kinaawan talit mo ti para matao. Ti pawit mo ka dapat ada resibo. Pati tigtig na ken gargaraw ni bakat mo.
ubing minubarito, bakit la kaya kubo, awan makadanggay mo, amin nakakapsat mo, di na ko sunada, o galingan taken ka, amin kataglisin o gastang agawis ka, ubing minubarito, bakit la kaya kubo, awan makadanggay mo, amin nakakapsat mo, di na ko sunada, o galingan taken ka, amin kataglisin o gastang agawis ka. Okay, so that's all for tonight, folks, and thank you very much once again. Good night, and God bless everyone, and may you have a sound sleep. And bigat na po in the Kapitolyo in the celebration of Bambadi Festival 2018. Bye!